except for restaurants na 50%. Ang mga restaurant, coffee shop at mga personal care na establishmento tulad ng parlor, spa at barbershop ay babalik muli sa 50% ng kapasidad na lang. Ang mga lugar para sa meeting at conferences ay babawasan sa 30% ng capacity. Paalala muli ng DTI, dapat umiikot ang hangin sa loob ng mga establishments na yan. Ang reaksyon ng maapektuhan, magkahalo. Sa ngayon nga po, hirap kami. Katulad ngayon, walang customer. Ano po bang dapat namin gawin? Malaki po ang upa ng boss ko dito. Pangalawa, mababawasan po yung income. Dahil bumaba yung income, magbabawas ng tao yung boss namin. Dapat isa na talaga yun. Kasi mas mag-spread yung virus pag ganun. Ang muling paghigpit sa loob ng 2 linggo, sana maabot ang layunin nito. Ang argumento kahit ng mga ekonomista, supuin muna ang pandemya at susunod na babangon ang ekonomiya. Lois Calderon, CNN Philippines. Ipinag-utos ng palasyo sa lahat ng government offices ng Executive Department na bawasan muna ang bilang ng mga kawani na pumapasok sa opisina. Simula Lunes, March 22 hanggang April 4, araw ng linggo, 30 to 50% operational capacity lang ang papayagan sa mga tanggapan sa General Community Quarantine o GCQ areas. Saklaw ng direktiba ang Government-Owned and Controlled Corporations o GOCC. Papayagan naman ang mas mataas na operational capacity sa mga ahensya na nagbibigay ng health at emergency frontline services, border control at iba pang critical services. Kinukulang na ng kama at health worker ang ilang ospital sa Metro Manila dahil sa paglobo ng COVID-19 cases. Ang detalye sa report ni Tristan Nodalo. Sa gitna ng patuloy na pagsipa ng mga bagong kaso ng COVID-19, nadadagdagan din ang bilang ng mga ospital lalo na sa Metro Manila na maituturing na nasa critical rate. Sa datos na mula sa Department of Health, 23 ospital ang nasa critical rate o higit 85% ng mga kama nito ay okupado na. 23 ospital din ang nasa high risk level at nasa 17 naman ang nasa moderate level. Sa ngayon, karamihang okupado na ang ICU beds na nasa 66.67%. Pero para sa Philippine Hospital Association, bukod sa bilang o dami ng kama, mas dapat pagtuunan din ng pansin ang bilang ng mga empleyado nito lalo na ng mga nurses. It is possible that they are referring to their manpower. The real problem is the manpower. It's not really the bed. Sinigundahan din ito ng Philippine Nurses Association. The government created the isolation facilities, COVID facilities, no? Maraming bed pero walang magbabantay para sa mga pasyente. Walang mag-aalaga para sa kapwa natin Pilipino. Nakikita ng mga eksperto na nagkaroon ng sapat na oras at preparasyon ng mga ospital para paghandaan ang biglaang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Pero tumatakbo ang oras at kailangan na gumawa ng gobyerno ng mga kalkuladong hakbang para mapigilan ang paglaganap ng virus. What we want is some form of lockdown that will be quick, that will also quickly affect the R, and reduce transmission. Sa ilalim ng circuit breaker lockdown, babalik tayo sa klase ng GCQ na ipinatupad noong Setyembre noong nakaraang taon. Strict adherence to GCQ. And with some suggestions for many of our government and private sector workers to work at home. Circuit breaker, hard GCQ, soft MECQ. Iba't iba man ang tawag, ang mahalaga maagapan ang patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19 bago tuluyang mapuno ang mga ospital. Tristan Nodalo, CNN Philippines. Binigyan na rin ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration ang Sputnik V vaccine ng Russian company Gamaleya. Ito na ang ika-4 na bakuna na inaprubahang gamitin sa bansa. Maaaring gamitin ang bakuna sa mga edad 18 years old pataas, kabilang ang senior citizens. Maging ang mga pasyente na walang malalang sakit ay pwede rin sa bakunang ito. Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, 25% ng trial participants ay may comorbidity pero naging maayos naman ang reaksyon nila sa bakuna. Susunod, COVID-19, posible raw maging seasonal disease tulad ng ibang viral respiratory infection. Pag-uusapan natin yan kasama ang isang infectious diseases specialist. At isa pang kumakalat na sakit, ang African swine fever, state of emergency, nirekomenda ng Agriculture Department. Magbabalik ang News.ph sa CNN Philippines.
Ito ang News.ph sa CNN Philippines. Ako si Menchu Makapagal. Posible umanong maging seasonal na sakit ang COVID-19 tulad ng ibang respiratory viral infections. Bata yan sa pag-aaral ng mga eksperto ng UN World Meteorological Organization. Kaugnay niyan, kausapin natin si Infectious Diseases Specialist Dr. Jean Solante. Good evening po, Dr. Solante. Good evening, Menchu. Dok, posible nga ba na maging seasonal ang COVID-19? At sakaling magkatotoo ito, or mangyari ito, ano ang dapat nating gawin? Yes, there are possible reasons when this COVID-19 virus can be seasonal. One is if the vaccines will not really be effective in sterilizing the community, meaning there are those left that still carries the virus and continue to transmit the virus. Although it may be mild, but for the vulnerable high-risk population, it can still be severe, especially those that will not be vaccinated. And then second, with ongoing transmission, possibility that more mutation, more variant, and then unlikely that there will be another lineage of the COVID-19 virus. And every year, we might have a different vaccine to protect individuals. All right. But this is not going to happen anytime soon. Yung seasonality niya. Yeah, hindi pa natin nakikita yan. No? We need to really go on with our vaccination and hopefully everyone will be vaccinated. Hindi lang sa bansa natin, lahat ng bansa, so that we'll be able to really stop the transmission and the one that is carrying the virus. All right. Well, today, all-time high. 7,000 ang nadagdag na bagong COVID cases sa tala ng Health Department. Kakayanin pa rin ba ng healthcare system na makatugon dito? This is something na really alarming because for the past 4 to 5 days, we've been already taking care of a lot of these cases. And in fact, in some hospitals, the ICU is already full. And then those who are admitted, most of them are in the moderate to severe. No? But again, with this new number of cases, there are factors that we have to consider. Are the healthcare workers enough to take care of this number of patients? The nurses, the other essential workers in the hospitals, because a lot of them also are also sick. No? So those are the factors that will not be higher than this in the next 2 or 3 days. Well, kailangan pa at kakayanin pa ba natin kung higpitan muli ang quarantine restrictions, lalo na dito sa Metro Manila? Let's say, within the next 2 to 3 days, ganito pa rin kataas yung mga na-record na bagong kaso. Well, I think the government now should also always think of that possibility that more strict lockdown to really limit the mobility of people, which is mainly the main reason why we are having this increase in the number of cases. Well, you mentioned kanina yung pagbabakuna sa takbo nito ngayon sa healthcare workers pa lamang, localized lockdowns at paghihigpit sa health protocols. Gaano po kabilis na maibabalik natin sa mababang level ang bilang ng COVID cases with the way that things are going right now? Mention, no, ang importante ngayon is really the how to prevent the community transmission, no? And even if the vaccines are already available, but we are only giving the vaccines to the frontline healthcare workers yet. Yes. So it's really important now. What is important? The contact tracing, the quarantine facilities should be there, isolation facilities, especially for those mild cases, para hindi maipon ang mga kaso na to na pupunta sa hospital. These are very legitimate intervention that hopefully it will be strengthened sa level ng local government unit. Do you think that these measures are in place at the moment and are enough? I'm hoping that, I see some of these news in LGUs that were also very active in contact tracing and testing. But I should see that all of these LGUs should be uniformly very active, no? Hindi walang mahuhuli, no? And it's really the main point of battle now is really in the community in terms of this transmission. Maraming salamat, Infectious Disease Specialist Dr. Jean Solante. Sa ibang balita, pinasanayaan na ang pinakabagong warship ng Philippine Navy, ang BRP Antonio Luna.
Ito ang pangalawang missile-capable frigate ng bansa bukod sa BRP Jose Rizal. Magiging dagdag seguridad at proteksyon sa ating teritoryo sa West Philippine Sea ang warships oras na ma-deploy. Nagkakahalaga ng 18 billion pesos ang dalawang warships. Matatanda ang naging kontrobersyal ang pagbili rito na nagresulta pa sa pagkakasibak ng dating Navy Chief. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, tila nabunutan siya ng tinik sa dibdib ngayong magagamit na ang bagong naval assets. Hiniling ng Agriculture Department kay Pangulong Duterte na magdeklara ng State of National Emergency upang pigilan ang pagkalat ng African swine fever. Halos 2 taon na mula nang makumpirma ang sakit pero hindi pa rin ito nasusugpo sa bansa. May report si Melissa Lopez. Huli na at kapos daw ang plano ng Department of Agriculture na magdeklara ng State of National Emergency para pigilan ang pagkalat ng African Swine Fever o ASF sa bansa. Dito lamang Miyerkules simulat si Secretary William Dar sa Pangulo para i-endorso ang proklamasyon. Yan ay ilang araw matapos sabihin ng Senado ang ahensya na kumilos laban sa ASF. Sabi ng ilang grupo, dapat ay noong nakaraang taon pa ito pinatupad. Hindi na raw sana umabot sa mahigit 3 milyong baboy ang pinatay nang kumalat sa 40 probinsya ang sakit. Ito rin ang dahilan ng kasalukuyang krisis sa supply at mataas na presyo ng karne. Sabi ni Malacanang spokesman Harry Roque, 1 bilyong pisong contingency fund ang ilalaan para mamigay ng bagong biik at bayaran ng mga magbababoy na namatayan ng alaga dahil sa nakakahawang ASF. Kulang na kulang daw yan, sabi naman ng isang grupo. Kaya useless. Sabihin mo, wag nang mag-declare ng state of emergency kung walang kasamang pondo na hindi bababa sa 10 billion pesos. Paniwala ng Secretary Dar, nakukontain ng ASF, napipigil. Pero ang katotohanan, walang nagdi-declare. Kaya patuloy yan, patuloy na nauubos ang ating baboy. Ang kailangan talaga natin yung border control kasi yung mga nag-aalaga sa Luzon takot na mag-alaga ulit. Kung yung walang assurance ang DA na kaya nilang bantayan yung incoming na supply from other countries na totally walang ASF. Hinarang din ng Senado ang hiling ng DA na mag-angkat ng tone-toneladang supply ng baboy sa napakababang taripa para raw magbura ang bentahan sa merkado. Dagdag pa dyan ang isiniwalat ni Senator Ping Lacson na korupsyon o tongpats kung saan nagbubulsa raw ng 5 to 7 pesos sa kada kilo ng imported na baboy ang ilang kawani ng DA. May hiwa-hiwalay na investigasyon ng Senado, ang Presidential Anti-Corruption Commission at mismo ang DA ukol dito. Di ba dapat ang una mo nang tingnan ng DA paano tulungan yung ating mga hog raisers dahil nga tinamaan ng coronavirus, tinamaan pa ng ASF, lalo mong papatayin kasi tatambakan mo ng imported na pork. Tinayak ni Lacson na may hawak siyang pruweba sa misdeclaration ng frozen pork na pinapasok sa bansa at ang informant niya mula mismo sa loob ng DA. Ngayong limitado ang supply ng baboy sa merkado, lumalampas 300 pesos na ulit ang presyo por kilo ng laman at liempo kahit na may price ceiling sa Metro Manila. Melissa Lopez, CNN Philippines. Pinuri ng Environment Department ang Pasig River Cleanup Project ng San Miguel Corporation. Ayon sa Pasig River Coordinating and Management Office, malaking ambag sa rehabilitasyon ng ilog ang proyekto na sisimulan sa Abril. Target ng San Miguel na makakolekta ng 3 milyong toneladang basura mula sa Pasig River sa loob ng 5 taon. Para kay SMC President and COO Ramon Ang, malaking hamon ang paglilinis ng Pasig River at seryoso ang pagtupad sa proyektong ito. Susunod sa News.ph, panic buying pinangangambahan ng ilang mamimili. Tugon ng mga negosyante sa supply ng pagkain at ilang produkto, sapat pa nga ba? Ang sagot sa aming pagbabalik, manatiling nakatutok dito sa CNN Philippines.
Ito ang News.ph sa CNN Philippines. Sa paglobo ng mga kaso ng COVID-19, may pangamba ang ilan na muling maghihigpit ng lockdown. Dahilan para mag-imbak ng essential goods ang ilang mamimili. Pero ayon sa mga negosyante, mas handa na raw sila ngayon at may sapat silang supply. May ulat si David Santos. Ito ang mga eksena nung nakaraang taon, halos ubusan ang laman ng mga estante, kapos ang supply ng mga pagkain, disinfectant at sanitizer. At dahil sumisipa na naman mga kaso ng COVID, ilang mamimili nag-iimbak na. Nandun din po yung takot na magla-lockdown ulit, pero kailangan ready ka lang lagi. Pero giit ng mga negosyante, di kailangan magpanik. Mas handa na raw ngayon ang mga supermarket at manufacturer at di gaya noon, sinisiguro nila meron ng sapat na supply. We have to be smart shoppers ngayon. And because money is tight, we have to make sure that we're spending it right, di ba? When you hoard products, most likely ang dami mong natatapon. Kasi na-expire siya or ayaw mo nang kainin sa dami ng na-store mo, di ba? So nagtapon ka ng pera. Tila nagbago na rin ang ugali ng mga mamimili ngayon. Mas bihira na silang pumupunta sa grocery pero mas marami ang binibili. Ayon sa mga eksperto, tumaas din ang pinipili na mag-grocery online. It saves you time. It saves you money. It saves you energy. And best of all, you will stop spreading, you will help stop the infection by not stepping out for certain items. Ginugol ng mga negosyante ang mga nakaraang buwan para ma-stabilize ang kanilang production. Ito'y sa kabila ng mga lockdown na nakaapekto sa pagbiyahe ng mga raw material at mga produkto, gayon din ng kanilang mga manggagawa. Maybe it's a different scenario last year because it was our first time. So nagpanic talaga lahat. And unlike before, the consumers will see that the shelves are well stocked today. In fact, the different players in the industry are now, fighting for shelves again. Sa dami ng supply ngayon, ilang kumpanya ine-export pa ang kanilang mga produkto. Pati consumer demand, tila nagbago na rin. Mas marami na sa mga mamimili ang nagluluto na lang sa bahay dahil sa limitadong paglabas. Maliban sa mga cleaning product, mabenta rin ang mga processed food at ready-to-cook meals. Hindi lang mas convenient at ligtas ang online grocery ayon sa mga eksperto, mas madali rin daw malaman dito kung nag-restock ang mga mahirap hanapin na mga produkto. David Santos, CNN Philippines. Samantala, handog ng CNN Philippines ang isang virtual roundtable. Ngayong pinagdiriwang ang Women's Month. Samahan niyo si senior correspondent and anchor Pinky Webb ngayong alas 7:30 ng gabi sa YouTube at alas 8:30 ng gabi sa Kumu. Mapapanood din ang virtual roundtable sa telebisyon mamayang alas 9:30 ng gabi. At yan ang mga balita at impormasyon na aming sinuri, inalam ang pinagmulan at patutunguhan. Sa ngalan ni Pia Ontiveros, ako po si Menchu Macapagal. Ito ang News.ph sa CNN Philippines. Maraming salamat po sa inyong lahat.